Gabi kataas. Hi. Hi. Ano? Hi! Di pa summer, pero padagat nami. Init kay Daya. Sabi kay init. Sa oras, alas 3. So nami sa ISIDRO Beach. Ini sa... Ano sa garibe? INITAO. Yeah, INITAO na. Init kay karon na nga oras, guys. Karon ang ISIDRO Beach kay Tao. So pag-swimming na po mi. Kauban ako mga expert na kauban sa swimming. Si Mami and si Arya. And by the way, sa mga first time na views ako YouTube channel, please don't forget to hit subscribe, notification button para updated sa mga videos. Stop na ang summer! Always kami din sa ISIDRO kay tsada po na mga beach din sa then hindot po na beach sa ISIDRO. May na ako gina-promote pag di makutanaw sa Limpyo sa nice ka beach pag manig Miss Or yan, I recommend ang ISIDRO Beach yun guys. Must try. Right, so grabe ka hangin karon, timing kayo, taob, and then mayroon po tao, hangin, tugnaw, tubig. God. Very nice, nagkakan family nga nag-banding-banding. Way to INITAO Japon. So hindi na nato. Ako mong ganahan din dili kay gubot sa ISIDRO. Yan, for family you guys siya. Round 3 or 4 na karon. And sunset na rin yan dito kayo, but still taob pag yapo kayo. So feel na kayo ako ng summer, no? Salamat sa pag-view sa akong YouTube channel sa akong Saturday Adventure or LAAG lang. So, pa syempre akong family. Please hit subscribe, notification button para updated sa mga videos. Right, salamat!